Paano kung sabihin ko sa iyo na may 3 salitang Griego sa Biblia na kayang baguhin ang relasyon mo sa Diyos? Una ay oida. Ito ay kaalaman sa impormasyon lamang. Maaaring alam mo ang mga talata sa Biblia, mga awit sa simbahan at mga turo ng pastor, pero posible pa ring hindi mo tunay na kilala ang Diyos. Ikalawa ay ginosko. Ito ay pagkilala sa pamamagitan ng relasyon at karanasan. Dito nagiging totoo ang Diyos sa buhay mo bilang tagapagbigay, tagapag-aliw at tagapagligtas. Hindi lang sa salita, kundi sa tunay mong karanasan. Ikatlo ay epignosis. Ito ay malalim at ganap na pagkakilala sa Diyos. Ito ang isang mananampalataya na matibay sa pananampalataya, may discernment at nananatiling matibay kahit may pagsubok. Kaya ang tanong ay ito, kilala mo lang ba ang Diyos o tunay mo siyang kilala? Dahil ang hinahanap ng Diyos ay hindi mababaw na relihiyon, kundi malalim at tunay na relasyon sa Kanya. Kung gusto mong mas makilala ang Diyos, mag-comment ng Amen.